Salamat kapatid, napakain ka pa doon. Oh, pinapakain. Oh, Bini ba to? I wonder if she should have done some stretches. Laki ni King Gagi, laki. Dalawa sila. Ang init! Baby girl, just move like you want. If I come through. Yes, reason and dancing. Muso yung mga kanso ng init ngayon, kaya tinagad simulan. Dalangan ko ng mga memes para maalala ko bakit ko pinagtsatsaga ng init ng Pilipinas. Ba't na kasi ako nagtsatsaga? Tinagad simulan. Yung tatlong ice cream dyan. Yaring kay Darhain. Masikip ka yung daan eh. Okay? Sunod, puro kayo reklamo sa init. Mga magsasaka. Totoo naman. Pero hindi naman ini-invalidate na initan yung itlog mo. Malakas lang talaga silang uri. Ano magagawa natin, di ba? OP ang mga magsasaka, okay? Sunod, kay Bet Baqueros. Tamang ano lang, tamang laban na kay Daniel Padilla. Sandaan yan! Magkano lang magpa-print? Sunod. Ano ang gusto mong sabihin? Naririnig ka ni Po ngayon kahit... Chocolate. Ay, dito. Sorry. Teka lang, buhay pa isang kaibigan ko at si Winnie. Sorry po. Tito Winnie, wag naman lahat pala. sila. Pasensya na po. Sorry po. Boy. Baka sumunod ka po ha, pasensya na. Ano nga pala, naalala ko, nagkaroon nga pala ng... di ba, sabi ko sa humor ay subjective. Di ba? Sa iba, hindi nakakatawa. Sa iba, ito ang kanilang release, lalo na. Kung yung mga komedyante, di ba, isipin mo na, hirap magpaiyak na yung isang komedyante tulad nila. Nakikinig si Chocolate sa'yo Nakikinig ka naman si ngayon. Po, malamang Siguro- manonood, baka gising pa yun. Ano ba ang mensahe mo sa kanya at sa Ay, kanyang Lord. pamilya? Napakahirap. Iba yung control nito kasi live to, tapos magkakamali ka na gano'n. Tinatagal na isang ice cream dyan, sunod. Oh! Sige! Kuya Will! Labas mo! Pero mainit. Grabe AI ngayon, no? Di ba sa AI ito na program? Tigli-5,000 kayo lahat! Sige! Nakakatakot din ang AI, no? Parang dati yung nagsiwisip-sip lang si Will Smith. Tapos ngayon may ganito na. Palala ng palala. Paganda ng paganda. Sana di mauto yung mga boomer natin. Si Uncle Roger yan eh. Sunod! Matagal kay John Mark. Nakahawa ka pa sa kanya, sabi mo. Oh, Nakahawa ka pa sa kanya. Oh, nakahawa lang daw. frozen nga, malamig. Bakit ka ba? Makasama tayo dati. Oh, magkakasama kayo. Oh! Hindi na nga talaga kita pinsan. Oh, di daw pinsa. Ito, sulsulero din to nagbibideo. Sige. Pag hindi naman pinsan eh. Oh. Punta ka lang punta sa bahay namin piling sa inyo. Oh. Oh! Gagi. Feeling daw pala sa inyo yun. Punta ka ng punta sa kanila. Kapit bayan. Salamat kapatid, napakain ka pa doon. Oh, pinapakain pa. Ano? Napakain ka Laka. pa daw. Yun na daw Sagutin mo. kami nila MC kumakain ka. Naku, may extra rice pa. Sa kanya, yung kumain. Oh. Ang galing mo no? Oh! Sobrang malaki ang pinagsimulan nito. Okay lang, at least ako maganda. Maganda ka! Tumingin ako sa salamin! Tinamin ka sula mo! Ayun na, wala na. Pumutok din, na-trigger na yung isang bata. Eh. Diba? Pag mainit talaga, mainit din ang ulo. Mabilis tayo mainit ha. Sunod. Yung sobrang init tapos hindi na available yung flavor. Kala ko ba ice cream date? Bad trip. Sunod. Salamat. Sige, iwan mo na lang dito yan. Lagay mo sa gilid ko ha. Gusto ko nagpa-play lang yan habang sinusunod natin to lahat. Pero kalayaan, bayan ng sarili. Pumili ka po, baby. Yan, unahin ng landi. Ayain mo na ice cream date, tapos tanongin mo, pumili ka, baby. Ano gusto mo dyan? Pumili ka. Pag wala dyan yung ice cream ko na lang, ha? Sunod. Galing sa taban na to, anak ko na pinapatitog. Yung ngiti mo, kita ko pag-abot ko ng 5,000. Makatunan sa mga tao, akin Ito dapat ang yung nilalabasan ng music ni Kuya Will kanina tapos eh. bigyan mo ng jacket. Oh, pow! Things pumapal. Ito galing kay taga Uwapel. Nagbabaga pa rin ang mga balita sa pagbabalik ng Teller TV Patrol. TV Radyo siguro sasabihin.
Ito ka naman na isa. Sige, sunod. Kali kay Nanay Nancy. May magic ako. Ano yung... Bite to araw. Ano yung ulo na yun? Mag-exclip yan. Exclip. Ay! Mainit na. Huwag mo na painitin ha. O, pinagpapawisan ako sa'yo. Handa ka ba dito? Sunod. POV preno para dumikit ang. Alam mo ba ibig sabihin ng POV? Sama nga pala yung kaibigan. Uy, ano ba? Okay, alam na. Dalawang preno. Ay, tayo na lang ito. Yan ha. Kulit ka. Yan, dyan kayo sa arawan. Kaya ako pinipreno para dumikit yung mga monay, kaso... Sugat si Tanga. Very good. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Sunod. Ano ba naman? Kita nyo naman pampamilya tayo ditong content. Sunod. Home baby. Yung electric fan ko nagdadalo. Di na ako gumagana. Tapos tatlo kayong maasim. Ito, para magbibigti na to. Unti na lang. Hindi naman naman ikot nyo. Uy! Puta na nanakit pa. Hindi na. Eh, number 1 na lang. Ayoko na. Hindi ko na ipipilit. Ikaw, ano paborito mong ano? Di ba yun yung pan-date daw, pa-ice cream date mo? Pagka ayaw mo sa kanya, ano paborito mong number sa electric pan? Anong klaseng electric pan ba gusto mo? Ceiling pan, wall pan, bread pan? Ito, lumang patalastas. Pagkatas ng kasal. At umuwi ng bahay. Ito mga gusto ko resolution eh. Natulog. Hindi kasi sobrang pagod. Pagod Kami eh. rin actually, mga 30 minutes kami natulog. Pero kami Grabe ka talaga, ate. Para pang huling question ko, Julina. Ito na. So kayo ni Ano ba? Dumi-dumi mo, Regine! Siguro sobrang Tawa ni Regine parang ano eh, no? Parang galing sa impero. Uli ka kayo, Jolina. Ayun pala siya eh. Nasabi. Nagka-vlog na si Nate. May vlog po si Nate. Ayan. Meron siyang bagong vlog eh. Ano? Ito yung putotoy ko. Ano ba itong Magkasama nga kayo! Healthy. Diba healthy ang kanilang... Hindi ko na to kaya, ate! Kasi may bago siyang action. Nagagawa. Nakita ko yun nung Sunday. Kasi meron siyang bagong pet. Sino ba yung pet niya? Putotoy. Grabe. Itong dalawan to, masusundan agad yan. Sunod. Ano kung iwan ka niya? Naku, iyak na naman yan. Parang yung babae, parang yung bata kanina. Wala akong pakalam kung iwan mo ako. Wag. Mahal kita, kaya mo ko iwan, bobo ka. Mahina ka pala eh. Alam na pala, di mo pala kaya paglaban yan eh. Sunod. Ano po siya? Summer Drip! Summer Drip! VIP my section, royalty looking sexy, you know that be my Ayoko, kinabahan ako. Kala ko meron na naman yung bugbog niya ang mukha. Lagi may naglalagay nun eh. Okay, na-trauma na ako eh. Sunod. Nagalaw mo yung flashlight na papahawak. Ina mo! Yan na. Buong taon mainit ang ulo. Hindi lang pag summer. Sunod. Talaga Nicole. May kisuyong ako. Di ako tinablan. Tinablan ako ng kapangyarihan. Ayaw ko. Kuha ko yung driver niya, libre ka na. Sunod. Hindi na ako aabot ng buhay na to. Hype kayo lahat. Ano kayo, Wild Lolo? Ano ba ito nadarama? Oh, Bini ba to? Si Tupay pag-ibig na. Ayaw na kita Bini? pakawala. Leche, sunod. Pakisaksak yun. Sasaksakin ko na rin yung araw. Sobrang init ngayon, Leche. Sunod. Yung mga PC nyo, mag-send nga kayo ng mga PC nyo ngayon. So, nag-e-edit kayo o pag nanonood kayo ngayon sa computer. Gusto ko makita, i-review natin lahat ng mga PC nyo. Send nyo sa ating Reddit, yan nasa description. Mag-send nga kayo ng mga picture ng mga setup ng PC nyo. Paunahan magluto. Yan, sige, lakas trip ka. Naku, hindi ka mabibigyan ng extra patty niyan. Naku, lalo na mainit na nga yung bumbunan, mainit pa yung
po ano sa'yo, yung mantika, luto. Ano, yan kay Mother Goes Vlog. 1, 2, 3. Very nice. Ano yan, palutsa? Ang cake ng... May lupot, oy. Eh, masarap yan. Matitikman mo lahat ng sarasa ng ulam nung linggo. Aplag ko, mawala yun. Masarap ng tawa na. Kapila. Ayaw mo tipo sa... Ligtal talaga. Hirap na ako. Like Parts Enzo, iwatawat ng Pilipinas. Someone, the winner can't walk today. I wonder if she should have done some stretches. Come on. Baka nag-marathon kasi sila. Mga isip nyo eh. On the way to Boracay. Baka naman nag-marathon sila. Ano ba kwento nito? Runner po siya. First place po siya. Kaya may aftermarks po siya. Huwag po malisyoso. Okay to. Buti na lang. Buti na lang. Mga FB pages talaga. Papakahin nyo mag-isip. Buti pa kami dito pampamilya. Sunod. Galing kay Barberong Vlogger. Barbero ka talaga. Tumakaw, yawa. Yaks! Yak! Yakers! Leche. Laki ano. Ay wow. Ano yan? Ba't niya tingin? Naku, boy, best friend ba yun? Lumayo ka? Uy, apat siya inaperan mo? Hindi pa rin ikaw. Oh! Di pa rin. Ibilad mo na ako sa araw to. Ibang pangit to yun. Surad, nainis lang ako. Dapat matatawa ako. What is your name? Bimbi. Bimbi James Aquino Yap. Bimbi James Kaliwete pala siya. Aquino Yap. Bad trip. Ano ba? What? Surad. Buti na lang walang nagdumidila ng ice cream sa tabi ko. Pati tuloy si Father natawa sa kodigo mo. Mahirap ba sagutin yun? Di ba ano yun? Amen lang naman. Munti ka na tumama. Okay, at least di ba iniisip niya. Sunod. Kaya nga para mabawasan natin yung init sa Pilipinas eh. Ayan, Overthinker Bell. Mga po gusto pumunta ng resort dyan. Ayan, para sa inyo. Natawag kay Iggy. Di tropa time lang pala. Mamaya dali mo sa Barberia, alam mo na. Galing kay mainit talaga sa Palawan. Panahon naman dito sa amin, no? Oo nga, pati hapunan, sabaw na kumukulo, tapos umainit yung araw. Yan kami. Nakita ko na to. Mga tatay na laging galit. Birthday mo na nga, galit ka pa din. Oh, nice save. Save ba? Ugaw ka. Gusto ko gusto ko sa rep eh. Yung gusto mo maging extra kaso mas magaling si rep. Mga pumasok na pasahero dito sa Galing kay may Baynard. terminal. At Meron ba? Tingin nga. may sasakay kayong dito nito. Kanya lang tsaga-tsaga sa napakahawang pila. At ganito rin po ang inaasahan sa Mahaba talaga pasensya ko. Sunod. Ang galing kay Karag Vlogs. Go. Grabe namang editing yan. Tumulusipad ka doon. Sunod. Kaya lumipad ka, Plar. Kaya lumipad. Bawal umangat sa Pinas. Pag-iinitan ka. Init naman talaga dito at anong gawin mo. Kaya gawin mo na lang kung anong gusto mo. Wala ka nang pakialam kung ano sasabihin ng tao sa'yo. Ano naman gawin mo? Magagalit sila, may comment sila, meron silang gusto gawin. Wala ka nang paki, gawin mo na lang. Basta hindi illegal, ha? Sunod. Kalikit chupag eh. Nasaan ang titi? Pero muna, bago titi. Okay. Hindi bagay yung pangalan ng page. Nasaan ang titi? Pero muna, bago titi. Relax ka lang. Nasaan ang pera? Relax ka lang, Ninong. Tara ba, no? Sunod. Paano mo naman di ko alam? Hello? Diskarte o diploma? Oh! Bomba! Bomba ang sagot. Bomba na! Sobrang bilis. Oh, bilis. Alam mo ba, girl? Wala ka dito, promise, nagde-labor.
Di makapag-reply pumapakyaw ng third floor. May booking ka na, sir. Patingin nga ako. Papakit. Uy, bawal yan, di ba? Hayop ka. Okay, kainin mo ngayon. Wawa naman. Yan. Ang kipik ko nagdurugo sa ninang bed ni Benedict. Uy, masarap. Wait, tama ba yan? Ay, aaray. Ayaw magpasubo. We! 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 Ano ba Korean? Ganon? Iba talaga accent ng Pinoy. Ang dalawang dragon. Puta hamne na naman eh. Oh, ice cream! Puta. Eto ko na nga. Ito, hayop. Salamat sa lahat. Ibalik mo. Ayun, patingin ang thumbprint mo para malaman mo kasi sino kumuha. Ang dugyot. Oh, naalala ko na to. Ang laki ng aso, putik. Ang laki ni King, gagi. Laki. Dalawa sila. Ang laki ng aso, putik. Eh si King at si Queen. Very good. Ang laki ni King, gagi. Laki. Ayop ka. Woo! Rad! Ito, yan. Saan ka kasi tumitingin. Nakaswerte ka tuloy sa loto. Very good. Salad. Parang kay Maro. Oh. Na. Wow. Si Rapunzel, umorder. Rapunzel. Umorder. Rapunzel. Shopee. Uy, bayad naman. Bago kuha. Yun. Ayun na, magbabayad na si Rapunzel. Yun. Exact amount na, ma'am. Thank you po. Kung kanina Rapunzel. si Elsa. Ay, si Elsa. Sino yun? Sa Frozen. Ngayon si Rapunzel. Kompleto diba? na ang mga Disney princesses. Very good. Sunod. Paano ka aangat kung hindi ka manghihila pababa? Tama yan ang tulay ng Pilipino. Kaya nga mabuti na lang at kaya nga parusa sa atin dito yung araw eh. Para sa atin yan. Wow! Ang init! Baby girl, just move like you want. Shake. Kaya ayoko eh. Mga Pilipino talaga hilig. Ang hilig talaga nila. Kaya hirap talaga sa mga Pilipino mahilig. Humila pababa. Kaya kita mo, nagbabagsakan tuloy. Sana kung presyo ng bigas na bumabagsak eh. Okay, ulit. As you can see mga kaibigan, we have our problem for today. Based on our problema ba't mo illustration mga tinanggal? kaibigan, na meron tayong persona na tumatakbo. Therefore, this is related to speed. Velocity. Distance or time. Over time. Okay mga kaibigan. But before Over we tigas. discuss our problem, Distance over tigas. shoutout muna kay Joanna Cristina. No, Gaano po kabilis yung takbo kilometer per hour? Okay. No, this is about speed. Kasi base dun sa kanyang tanong, sabi niya, Speed Sir, lang. Di ba speed lang yung ito mata? po, gaano po kabilis? Ito, dapat ganito kabilis lang. Per hour. So, yun yung tanong niya. So, ang problem natin is all about speed. No? And Okay. alam naman natin that the formula for speed is Distance over time. distance over time. Naalala ko pa! Diba? Dalawa lang Ano? yung variable natin sa natin makuha yung distance sa pagtakbo niya, yung time dun sa Dalawa length ng talaga yung video. variable eh. Alright? Isipin mo Yung naman, distance di ba? na cover niya mga kaibigan, no, based dun, binilang ko kasi 30 yung seconds paghakbang ba? niya, 34? no? Upon watching the video, nabilang ko na we have 92 steps. Okay. And assume natin one step is 1 foot. Tama. Therefore, this is 90. Because every step you take, there is a crab mentality pulling you down over time, tigas, distance, distance! Oh! It all interconnects. Oh yes, there is 2 dedes per distance. Is 34 seconds base dun sa length ng video natin. Gusto mo, balikan mo. Pero alam ko Okay, dahilan. okay. Sabi mo, Prop. Buti na lang sinabi mo, Prop. Galing mo talaga, Prop. 1 kilometer, we have 3281 feet. Okay. And in 1 hour, mga kaibigan, Nakaraos na. meron tayong 3,600 seconds. Okay. Alright? Alright. So multiply lang natin to lahat.
Kasi makakancel tong feet, Okay. makakancel tong Tanggalin mo yung paa. seconds, matitira Okay. kilometer per hour. Ah, So multiply ko oo lang nga. ito para mabilis tayo. Ano? Ito yung speed nung pagtakbo niya. 2.97 km per hour. Pero ano ba ang conclusion natin dito? Pero tandaan nyo syempre, sa velocity, importante din ang mass. Importante yung density. Pag marami yung kasama mo maalog sa traveling of the basketball over the horizon, baka mas bumilis pa siya, baka mas bumagal pa siya kung wala yung velocity. Hindi natin i-take into account na yung kanyang weight and the distance over time. Sunod! Yan, bilad sa... Yan ang giga sardines. Wala, bilad din sa araw. Masarap tayo, pwede mo na lutuin agad. Allergic talaga ako sa mga marurume. Alam nyo naman ako dito eh. Sunod. Let's keep it going till it's no Yes. más, yeah. If I come through, Yes, reason and dancing. if I mess up your front too. Amen. So, sobrang dami na makasalanan dito. Si Jesus na mismo bumaba para sa atin. Dahil kaya sobrang init dito eh. Sunod. Kaya yan yung dadasalan nyo bago kayo mag-quiz ha. Para sure pasado. Wala. Sige, tanggalin mo na yung isa kong ice cream. Okay lang yan. On the third day, he rose again and I lost my ice creams. Okay? Panguli. Parang melon. Di daw siya kasya sa window. Hirap rito malot. Pilit iniipit ang bilbil. Daming kamot na sa takot. Tong si Baste. Pakibiping nga. Lakas mo pa rin daw lumamon. Lumalaki na daw ang tiyan mo. Pag tumatakbo daw, umaalon. Parang pag kung pangalan mo Baste at napanood mo to, ako na nagsasabi sa'yo na sorry na. So kung magpakabayat kayo para lumamig. At doon tatapos sa ating mga video kayo. So yung maglaro tayo nito, tumawa ka, talo ka. Diyan na sa taas, click nyo na. Paulol Dugyot na mamaalam.